Wah. Hello, Dol, bater. Bater. Uy, lingi ba? Lumingi ka sa akin ba? Na. Saan yung sinusulti ko sa inyo, Dol? Dapat ngayon yung buhatin nyo. Yung pinagsabutan natin tatlo ni Lebron ba? Oh? Yung nga buhatin nyo. Ano ba? Yung paa ni Jokic. Para magbikog-bikog. Para mawala na yung konsentrasyon niya sa dula. Dapat gupin mo yung dula niya. Ganyan yan, Dol. Ang dugay mo na dyan sa ano eh. Tsaka yung ipinsan nyo ganina. Bakit kayo nag-trap-trap? Buti kung intersityo yung mga player dyan kasi mararatol sa trap-trap nyo. Mararatol ba yan? NBA yan? Oh! Alam mo, Dol, sinushoot ko yung daog ko dun sa ginto nyo. Ang dako sana ng daog ko nung game 2 ba, sinushoot ko sa game 3 kasi abi na kung kayo yung makadaog kasi homework nyo. Ang paita, Dol. Sinushoot ko taon kay, alam mo naman, Dol, sugal ako na 200, nakadaog na 700. Sinushoot ko, Dol, tanan, Dol. Kasi akala ko, muna ito pa rin yung dula nyo. Tsamba, walang pala yung dagway, Dol. Ang pait. Ano? Bakit ako nagwiweg? Para hindi ako maulo sa mga sinusungog-sungog ko ng mga Nuggets fans. Kaya ako nagwiweg, tinatabunan ko yung ano ko. Para hindi ako mailahan nila ba? Ano? Tangtangin ko. Bakit tangtangin? Hoy, ikaw dyan ba? Yung sinusulti ko nga sa inyo. Magpasulod kayo ng mga bangko dyan. Tapos, bikugan yung si Jokic. Isa rin kay Murray ha, si Murray dyan. Kung hindi madala na pag masuntok nila yung paa, blockingan nila, uli kay suntokin yung naong para mawala yung dula nila, para hunahuna nila nga. Hunahuna nila ba nga? Mabali ako nito pag magpalabi ako. Makanungingon sila Jokic bag sa si Murray. Dapat ganyan, Dol, para mawala yung dula nila. Hindi na yung maglusot-lusot. Lagi na yung magpasapasa, hindi na yung magkahuna ng itsa. Oo yun, Dol. At saka si ano, Dol, ano? At saka si Duncan. Mamaya ka na may istorya, paminawin mo muna yung inusapay natin dito, yung inistorya ko sa iba. Si Duncan ba? I-first 5 nyo yan? Yan yung hinigo sa inyo, kahit magtakilid pa yan, kahit magtinghaya pa yan, masyashot niya. Kayo, makasyat lang kayo. Kuan, binason. Ha? Ano? Wala po. Nauulaw ka na dyan? Mamaya na kung may inusapay mo na tayo, God. Pag istorya kay Alex Pustraha nga. Dapat maninood kayo, Dol. Sa sugod pa lang hantod sa ano. Ganyan na pa rin yung energy nyo. Ano? Aadto ka na. Paita, Dol. Mamiya, magkagbuhi, Dol, oy. Sige, Idol. Pakirigas na ako kay Alex Pustraha at saka ni Bam Adebayo na nag-inusapay ito, dire. Pinag-uusapan natin yung mga inusapay natin ba, yung plano natin yung nakarang adlaw. Yung tayong tatlong libro na ginusapay. Yun, pakisulti kay Alex Pustra. So yun lang, Dol, ha. Amping ka, Dol. Sige, Dol. Sa game, power. Sa gatos na ako isugal ninyo, lagad mo, may klaro. Alam na, pero dako magdag-on, bahala na. Sige, Dol, Amping, Dol.